Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Mara! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, never. Muna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana, kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako, tao ako eh. sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng
Si Kimchi! Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hihila nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay?
sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan. Hawak. Ganyan. Ay, yung magawa alis. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit mo sa gitna? Bakit mo inaakal
Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na film? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Ito yun, iba ko lang. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pagkaroon ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, galawan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ramdaman ko, kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Muntik na akong madali ni Father. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sylvia. At ito, ang aking secret file. Isa akong vendor dito sa palengke, sa isang tahimik na probinsya sa Katimugan. Medyo matagal-tagal na rin akong nagtitinda rito. Siguro mga 6 na taon na. Hindi rin kasi ako nakatapos ng kolehiyo. Dala ng hirap ng buhay. Hindi na ako nasuportahan ng mga magulang ko. Pero dahil may pwesto naman sila dito sa palengke at medyo tumatanda na rin sila nanay at tatay, ako na lang ang sumalo sa pwesto nila para magtinda ng samot-saring gulay. Tuwing nasa palengke ako, naging pamatay oras na naming mga kapwa ko tindera ang tumingin-tingin sa mga dumadaan at namimili. Ang target namin, mga lalaki.
Oo, mga lalaki. Yun ang ginagawa namin tuwing hindi masyadong marami ang namimili. Para kaming mga bakla kung pagalawin ang mga mata namin. May mga kanya-kanyang senyas na nga rin kami kung bet namin yung lalaki o hindi. Pag bet, kindat. Pag hindi, belat. Ganun kami. Katuwaan lang naman namin. Pero ganun talaga eh. Pag wala kaming magawa, tuksuhan na lang din at kantsawan kung kanino mapupunta ang mga bet naming boylet. Hanggang sa isang araw, may lalaki akong napansin. Parang nakita ko na siya noon na bumibili sa palengke. Pero lalo lang dumalas noong panay na ang bili niya ng gulay at prutas. At lagi siyang nakasando. Lumalabas ang kapugian niya pag nakasuot siya ng sando. Tapos pag nakakausap namin siya, napaka-gentleman, magalang, at mukhang marespeto. Palangiti rin, halos hindi na uubusan ng ngiti. Lalo na pagkaharap kami. Kaya halos lahat kaming mga tindera, kilig na kilig sa kanya. Itago na lang natin siya sa pangalang Dondon. DJ Rocky at DJ Jello. Sa hindi inaasahan, may isang insidente na nagkabanggaan kaming dalawa. Naslide ako. Madulas kasi noon dahil maulan. At sa dami ng pwede kong makabangga, si Dondon pa. Oo, tiyempong-tiyempo, si Dondon ang nandoon. Pero bilib ako sa kanya. Kasi nasapo niya ako sa bisig niya. Yung para bang eksena sa teleserye. Ganun na ganun ang nangyari. Hindi nga ako makapaniwala eh. Hindi ako makapaniwala na nangyari yun sa akin. Pagbangga namin, nadulas ako, nasalo niya ako, tapos yun na. Nagkatamaan kami ng mga mata. Nagulat yung mga tindera. Halos magsigawan sa kilig. Pero agad naman akong tumayong mag-isa at nagpasalamat kay Dondon. At lumakad uli palayo dahil naalala ko na may iba pala akong sadya. Noong nag-sink in na sa akin ang nangyari, tsaka ako na-feel yung kilig at gulat. Habang pabalik na ako sa pwesto ko, halos pigil akong ngumiti dahil sa kilig na nararamdaman ko. Kasi pag naaalala ko yung pagkakasalo ni Dondon sa akin, abay, naiihi ako sa salawal ko. Ang hindi ko lang alam, DJ Rocky at DJ Jello, hinihintay niya ako sa gilid ng pwesto ko. Akala ko umalis na siya. Tapos, pasimple niyang hiningi ang number ko. Binigay ko naman. Sa isip-isip ko lang, kung number ko lang ang bayad ko sa pagligtas niya sa pagkakadulas ko, di go, yun na lang ang ibibigay ko, diba? Choosy pa ba ako? Hanggang sa naging textmates kami. Araw-araw. Kulitan, biruan, tuksuhan. May konti pang I love youhan na hindi naman seryoso. Pero one time, DJ Rocky at DJ Jello, niyaya niya akong lumabas. Miyerkules. Yun daw kasi ang araw na wala siyang trabaho. So ako naman, go! Sumama ako kay Dondon at naging habit na namin ang lumabas tuwing Miyerkules. DJ Rocky at DJ Jello, tinatanong ko si Dondon
kung ano nga ba ang trabaho niya. Pero kahit kailan, hindi niya ako binigyan ng diretsong sagot. Basta ang sabi lang niya, trabaho niya ang maglingkod sa mga tao. Biniro ko. Ano ka, politiko? Trapo ka ba? Uy, baka korap ka ha? Pero natatawa lang siya sa tuwing sinusubukan kong mahuli siya at mapaamin. Hanggang sa nanawa na ako. Inihinto ko na lang yung pagtatanong at pag-uusisa. Dahil yun at yun lang din naman yung halos palagi niyang sagot. Habang tumatagal, lalong lumalakas ang paghanga at pagkagusto ko kay Dondon. Isang gabi ng Miyerkules, inabot ako ng gabi dahil may namili sa pwesto ko ng maramihan. Nagpresenta si Dondon na tumulong muna sa akin. Gabi na kami natapos sa pagliligpit ng mga paninda. Pero tiba-tiba naman ako sa bentahan. Kaya sabi ko sa kanya, sagot ko na ang hapunan namin. Ako nang bahala. Tuwang-tuwa si Dondon kasi first time niyang malibre ko. Kumain kami sa isang sikat na fast food chain. Bagay na bihira ko lang maranasan. Pero dahil may pera, sige na lang. DJ Rocky at DJ Jello, nag-enjoy kami as in enjoy na enjoy. Pero hindi namin namamalayan na may ibang direksyon na tinatahak ang tadhana para sa aming dalawa nung gabing yun. Kaya, imbis na umuwi sa kanya-kanya naming mga bahay o tinutuluyan, ay medyo hindi namin sinasadyang mag-check-in sa isang short time na tulugan. At doon naganap ang isa sa mga pinaka hindi ko ine-expect na kaganapan sa buong buhay ko. To National Pride, June 17 to 20 na po yan. Actually, tapos na po yan. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga sumali po dyan. No? June 17 to 20, Luisita Golf and Country Club. Thank you po sa inyong pagsuporta sa Luisita Golf and Country Club or local talent to National Pride Golf Tournament hatid po sa atin ng Bingo Plus. Ayan. At syempre sa mga kabisyo namin out there na gustong manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus, huwag niyo pong kakalimutan na dapat lagi kayong nakatutok sa 90.7 Love Radio. At syempre, dapat sagutin niyo po ang question of the week. At ang may pinakamagandang sagot siya po ang mananalo ng 500 pesos plus merch items. At kung gusto niyo maging bingonario, ay bisitahin lamang po ang www.bingoplus.com. O di kaya naman, kung gusto niyo po talagang manalo, dahil ako po magpapamigay ng papremyo, dapat po ay naka-follow and naka-like po kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila. So abangan niyo po ang susunod kong Facebook Live kasama ang Bingo Plus para sa Bingo Plus. Pa-buenas! Kimchi na, di ba? Yata. Kimchi. Bakit? Wala na si Kimchi, no eh. Happy birthday! Charot! Uy! Hello po sa inyo mga kabisyo. Ng araw. Nakalimutan ko pala uminom ng gamot ko. Mamaya na nga. Doblehin ko na lang.
Hi May, oy thank you pala kay May ha. Grabe, suporta nila May, Tasha, si Brian Magbuo, nandun din. nga Grabe. Maraming salamat po sa inyo dahil grabe po yung nasikaso nyo po kami. Nakipagkulitan, kwentuhan. Grabe, maraming salamat po sa inyo. Sobra. Sarap nung balot. Saan? Binigyan nila ako. Ngayon? Nung gabi. Gusto mong balot nga? Hindi. Wala naman tayo pinaglilihan. No, wala naman. Pero nagbigay sila ng balot. Maraming salamat po ha. Tsaka sa mani. Naku, nakain po namin. So super supportive niya nila May, tsaka Tasha, tsaka Thank yung you, Brian thank you. Magbuo. Balita ko, self-proclaimed PAC Brian. Grabe si Brian. Nagbabawi. Nagulat din ako Grabe. Grabe, Brian. Maraming salamat sa'yo, Brian. Wala ka bang RA, Road Assistant? Doon? Oo. Sa mga gig ko. Or road manager. Road manager kapag Sa Titan Jello or sa gig ko, iba-iba. talaga. Oo. Paano iba-iba nakaschedule sila? Hindi, iba-ibang mga kasama. May road manager, may assistant ka talagang kasama mo lang dun sa hotel. Yun, siya lang nakakaalam ng mga gamit mo. Oo. Personal mo talaga. Meron din pagtapos niya, tatago siya. May iba kang assistant. Ganun, paggabi. Patay ka na anong Yun yung nag-iilot. Pero magkaiba yung RM mo sa manager mo. Magkaiba siya. Bakit hindi ka nagsasama ng RM mo kapag may tayo, labas tayo? Tayo dito? Oo. Hindi wala naman, iba naman Titan Jello. Sa bagay, walang no? Iba naman si Titan Jello. Kailangan kasi bayad ka muna bago ka magsama. Wala ko sinabi. Diba? Wala ko sinabi. Kasi ako matik kapag may mga ganap ako, dala-dala ko talaga si Ate Ria. Dala mo talaga. Oo. Ikaw, pag kunwari Dala ko sarili ko. Or depende sa bayad sa'yo. Hindi, may pupunta talaga. Pero depende, syempre, parang naaawa din ako na hati pa ba tayo dito? Hati pa ba tayo dito? Maglugaw na lang tayo tsaka toko Pwede. Huwag ka na pumunta. Huwag ka na pumunta. May driver naman, tsaka papadala ko na lang sa'yo anong kailangan mo. Yan, bibigay ko na lang sa kanya. Totoo, oo, ano na lang. Ganun na lang. Uy, may nag-aano dito. Merong nagpe-presenta na pwede naman daw na mag-PA sa'yo. Di, pasensya na talaga. Kasi ako yung klaseng tao talaga na ayokong may Nagpapaasikaso. Papaasikaso. Hindi, totoo talaga yun, dude. Sa bagay kasi pag lalaki naman, hindi mo talaga. naman kailangang masyadong Dami mo kasama. Hindi, isang tao lang. Sana kung rakitera ako, dapat talaga maraming kasama yan. Rakitera na yan Ako naman hindi naman ako po kilala nyo na. Hindi. Si Rocky talaga, idol ko. Kahit niya ako na-starstruck talaga ako dyan, syempre. Hindi, pero talagang kailangan ako talagang iba yung feeling kapag Pag babae, kailangan, Pag babae dude. ka Kasi ang hirap. Ang dami nyo talagang bit nyo, yung buong cabinet ninyo, bahay ninyo, di ba? Na-imagine ko nga sabi ko, shucks, kung di siguro ako nagdala ng maleta nung Oo, hirap. Sabado. Mahirap. Hindi katulad ng mga lalaki kung saan nagliligo, side A, side B lang yung mga brief. Ganun, hindi na kailangan. Tsaka powder lang. Powder lang, di ba? Wala na. Yun lang yun. Hire me. Mababa lang yung bayad ko Pagmamahal lang talaga yung binibigay at oras ng mga nakakasama. Totoo yan. Si Ate Ria, pagmamahal na lang Buti nga ikaw, yun. nagbabayad ka pa Ako wala. Wala akong may bayad. Hindi, kasi syempre, pag in-house talaga, hindi mo na isasama. Doon ka sa labas. Jobel. Hello Uy, si po, Jobel, kasama ninyo. Tingnan mo. Hello, DJ Jello. Kami yung nagpa-picture last Saturday. Salamat po sa inyo. Yan. Na nabunot, nagkagulo sa San Juan nung kumanta si TG. Na nabunot na sila. Tingnan mo na may nagkasabunutan pa pala dahil sa'yo, dude. Hindi ko alam yun. Nagkasabunutan? Naloloko lang si May, natin yan kaibigan at kakampi natin yan si May, hype, nag-hype. Si May talaga ibang level yung Uy, ang sarap nung nung dala mo nung nakaraan. Tapos, no? Oo, tuwang-tuwa yung pamilya ko.
Maraming salamat sa'yo. Sabi Mimi. dito, HAT, ba't parang okay na okay makeup mo now? Hehe, G. Kasi galing ako ng ano eh. Hindi, actually, nitong mga nakaraan, ang ganda ng lapat sa skin ko ng mga nilalagay ko. Siguro ganito talaga kapag hindi ka nasa stress. Yan. Hindi, lagi ka naman maganda. Basic na yan. Ito, bobola pa to si Hindi tayo marunong bola. DJ na nga tayo eh. Ano? DJ na nga tayo. Bola pa. Totoo lang din, totoo. Totoo talaga yan. Sobrang puti ko. Sa ilaw lang. Sa ilaw Pag lang. sa Top personal, secrets. hindi. Hindi, tsaka pag nag-top secrets, tingnan nyo doon, nagda-darken yung skin ko. Yes, Tingnan mo, pag nandito si Tita Jello, mamaya ang puti niya rin. Oh, ang kinis ko na dyan. Dito, medyo may sagwa pa eh. Naghanap kay DJ Rocky. I hope makita rin namin si DJ Rocky. Every night po kami. Dami, dami. Jubil. Huwag kayong mag-alala next time ulit. Ganito kasi yan. So, may explanation ako kung bakit di ako nakapunta. Okay. So, nung nag-announce ng dates, meron na talaga akong commitment na yan. Kasi last year pa, di ba, since hindi ako nakatanggap ng racket dahil buntis ako ng anak ako. So, January pa lang, nitong taon na to, tumanggap na ako ng hosting. At sabi ko, kung may mag-a-advance na booking sa akin, tanggap agad regardless of kung ano man yung schedule ko. Dahil syempre, malaki-laki din yung loss ko last year since ako po ay raketera, dakilang raketera ng mga nagdaang taon. So, imagine ninyo kung gaano rin kalaki din talaga yung loss ko in terms of finances last year. Pero syempre, worth it naman ang lahat dahil kasama natin si Baby Enzo. Pero, yun nga, so since nagbabawi ako financially, para sa para sa sarili kong account, ayun, tanggap ako ng racket January pa lang. Actually, December pa lang. Or may kausap na ako November pa lang. Tapos, ayun, so nakapag-book na ito sa akin ng ganap ko. Ayan. So, hi, ganyan, and everything. Kasi nag-launch sila eh. So, yun. Yun lang. Tumanggap ako ng prior commitment before that. So, yun. Tapos na ipaalam ko na po yun. Nung binanggit na yung mga dates, alam ko na matatamaan yun, yung June 20. So, yun. Yun yung explanation ko. Pero, sa mga susunod naman, nandito lang ako. Yes. Oo. Kasama mo kami, Kabisyo. Kasama mo, Kabisyo. Uy, ano daw gustong gulay natin? Kasi magla-last day na daw siya ng internship. Gulay. Ikaw, mahilig si partner yata, mag-ensalada. Anong ensalada? Ay, tortang talong. Masarap ang tortang talong na may ketchup. Sarap yun, no? Magbe-breakfast nga ako bukas yun. Ay, na-miss mo? O kaya tanghalian, no? Ganyan. Tapos sinigang, sarap. Tortang talong, tapos sinigang. Oo. Mas masarap tuyo dun, dude. Pritong tuyo. Sarap. Diba? Pritong tuyo, tapos tortang talong, tapos samahan mo ng, o kung wala man yung pritong tuyo, magkamatis ka na may kasamang pulang itlog. Oh, Sarap. grabe, nakakapaglaway. Sarap ngayon. Filiarca June 03. Nagkatumba-tumba daw sila, nila Tasyang, tsaka ni May. Hindi naman nagkaroon ng kaguluhan sa mga audience. O Hindi nagkagulo naman. sila talaga nung nag-perform. Hindi. Hindi naman din. Grabe naman, Tin. Anong cucumber, talong at lettuce? Si Titan siguro nagpipino yan. Hindi ako nagpipipino eh. Hindi ko gusto masyado yung laso ng pipino. Si Miss Tonet, I miss you. Hello po, Ma'am Tonet. Magandang araw po sa Hindi inyo. mo makakalimutan si Miss Tonet. Nagbigay yan ng buko pie from Laguna. Grabe, no? Last, Sarap a year ago. Sarap ng ng buko pa ng Laguna doon. Alam mo, nung nagbubuntis ako, dude, hindi ko akalain na makakain ako ng buko. Hindi ako kumakain ng buko eh. Pero nung nagbigay siya, tinig mo ko, sarap pa. So may mga, totoo yung yung mga bagay na hindi ka makakain. Nang buntis ka, pero may bagay din ng mga kain ka. Tapos, after mong mabuntis, nanganak ka na, hindi mo na kaya ulit kainin yun. May ganon. Uy, si Chris Arceo from Nagaseti. Thank you. Jemerlyn, hello. Si Ja Abanez, big shoutout po. Tsaka kay Jobel Mirabet. Ayan po.
Jobel Mirabet, tsaka si Ja Abanez. Maraming salamat po. Mga chup-chup. Parang aso lang. Lovely. Ayan. Hello po. Hi kay Mommy Nitin. Daniel Mares. Lovely. Uupuan ka daw, sabi ni Lovely. Ba't wala pa call? 11 p.m. pa yun. Nasakit. Datan at kantsawa ng mga tendera hanggang sa pagdating ng lalaking nagpatibok Ni sa KL. kanyang puso. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa isang tao? Salo. Pero mga kabisyo, ASD, hello. Lenny. Anong oras nagbabasa ng kwento? Meron ba? Tapos na yung first part, papasok na po yung second part. Abangan. Hello guys. Hi. Uy, si Alexander. Rodel Diamante. Asa na po yung continuation? Sandali lang. Kapit kalma. Kalma lang. Kalma mo, bye. Wala pa. Sandali lang. Kasi nandun na tayo sa exciting part eh, no? Sabi nga nila, minsan, hindi ang salitang sinasabi ang dapat nating pakinggan. Sabi nga nila, minsan, hindi ang mga salitang sinasabi ang dapat nating pakinggan. Kundi ang mga kilos. Minsan, hindi ang mga salita kilos. Ilang lang months na, last kita nakita sa inyo, sabi ni Katrina. 6 months, magsa 7 months na si Enzo. 3 days na lang, 7 months na siya. 7 months na siya. Ang bilis niya lumaki. Grabe no, ang bilis lumaki ng babies.
Uy, congrats daw sa hatid siya. Thank you. Halos sa next visit sa studio na si Enzo. Baka Thursday dalhin namin siya, pero hindi pa sure. Babalitaan kita on Wednesday. Kasi medyo late namin celebrate yung Father's Day naman sa side ng nagtitwitch yung eyes ko. Sa side ng asawa ko. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ni Sylvia. Nasaksihan natin kung paano nagsimula ang isang simpleng kilig sa gitna ng palengke. Mula sa mga kindatan at kantyawan ng mga tinderang kasama nila at hanggang sa pagdating ng lalaking nagpatibok sa kanyang puso na itago natin sa pangalang Dondon. Sino nga ba naman ang hindi kikiligin sa isang taong sa isang iglap ay nasalo ka sa pagkakadulas mo? At unti-unti ding sumalo rin sa mga oras at pagkalito mo sa nararamdaman mo. Pero mga kabisyo, hindi ba't madalas habang mas lumalalim ang ating pagkagusto, mas marami rin bagay ang hindi natin napapansin? Hanggang saan nga ba ang kaya na natin itaya sa isang pusong unti-unti nang nahuhulog? Minsan, hindi ang mga salita ang sinasabi ang dapat nating pakinggan, kundi mas bigyan natin ng pansin ang mga kinikilos at pinapakita nito sa atin, kung parehas ba sa kanyang mga sinasambit ang kanyang mga pinaparamdam sa iyo. Mga kabisyo, ano kaya ang matutuklasan ni Sylvia tungkol kay Dondon? At bakit niya nasabing isa ito sa pinaka hindi niya inaasahang kaganapan sa buong buhay niya? Habangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files na babasahin ng ating Basa Princess na si DJ Rocky Terra. Imbes na umuwi sa kanya-kanya naming mga bahay, ay nag-check-in kami sa isang short time na tulugan. At dito naganap ang isa sa mga pinaka hindi ko ina-expect na kaganapan sa buong buhay ko. May nangyari sa amin ni Dondon. Biglaan, pero masarap. Mabilisan, pero ginusto namin. At higit sa lahat, hindi namin pinlano, pero swak. Doon ko unang naranasan ang maging maligaya kasama ang isang lalaki. Lalo na't katulad ni Dondon na type ko. Magpahanggang ngayon, hindi ito alam ng mga kapwa ko tindera at hindi ko ikinuwento ang nangyari sa pagitan namin ni Dondon.
Nagpatuloy pa naman ang ugnayan namin ni Dondon na tuwing Miyerkules ay magkikita kami. Pero hindi na namin nasundan ang pag-check-in namin noon. Hindi na DJ Rocky at DJ Jello. Ayoko rin namang maunang magyaya. Siya naman, hindi na rin nagyaya tungkol rito. Kaya inisip ko na lang, huwag naming madaliin. Dahil kung kami naman ang magkakatuluyan, araw-araw na namin yung pwedeng gawin, di ba? Hanggang sa isang Miyerkules, nagbago ang lahat. Yung dati naming paglalabas-labas para kumain, biglang nauwi sa isang seryosong usapan. Nagpunta kami sa parokya sa lugar namin. Kalmado niya akong kinausap. At saka niya inilahad sa akin ang isang sikretong matagal na pala niyang itinatago. Seminarista siya. At nasa punto siya ng buhay niya na iniisip niya kung dapat ba niyang ipagpatuloy ang pagpapari niya o hindi na. DJ Rocky at DJ Jello, halos manigas ako na parang yelo sa kinauupuan ko sa simbahan habang pinakikinggan ang mga salitang lumalabas sa bibig ni Dondon. At saka niya ipinagtapat sa akin ang final decision niya. Itutuloy niya ang pagpapari. Hindi ako agad nakapagsalita, sa totoo lang. Siguro, nasyak ako sa mga nalalaman ko. Mahal ko si Dondon eh. Siya ang una kong napag-alayan ng pagkababae ko. Tapos, magpapari pala siya. Kaya ang naitanong ko sa kanya, bakit? Bakit? Matagal akong hindi nagsalita kasi hinihintay ko yung sagot niya sa tanong ko na bakit. Sa isipan ko, gusto ko siyang pigain ng mga sagot. Bakit tayo pinagtagpo kung sa pagpapari ka naman pala magpupunta? Bakit parang pinaasa mo ko na magtatagal itong ganitong ugnayan sa pagitan natin? Bakit parang wala akong magawa? Bakit ako? Bakit ako? 'Di ba? Bakit kailangang lugi ako sa ating dalawa? Bakit hindi mo ipinaalam agad sa akin ang mga plano mo? Bakit hindi ka ba sigurado nun? Bakit? Ba't ako nabibigla na malaman mula sa'yo na hindi pala ito hahantong sa isang uri ng future na ini-imagine ko? Bakit? DJ Rocky at DJ Jello, mahal naman daw niya ako. Mahal na mahal ako ni Dondon. Yun ang sabi niya. Pero pinipili niya akong palayain. Dahil iba ang tibok ng puso niya. May tawag daw siya. At itong tawag na ito ay ang mas matimbang.
tawag mula sa Diyos. At wala akong laban doon. Mas matimbang ang desisyon niyang magpatuloy sa pagpapari. Hindi niya na kayang ipagpatuloy ang relasyon namin. Iaalay niya ang sarili niya para pagsilbihan ng Diyos. Kaya talagang wala akong laban doon. Hindi na ako lumaban. No choice eh. Kundi palayain na lang si Dondon. Doon siya magiging masaya. Doon niya nakikita ang habang buhay niya. Kaya hindi ako pwedeng humadlang. Wala akong karapatan. Pero ang sakit pala. Ang sakit-sakit. Parang nawasak yung puso ko. Minahal ko na siya ng tunay. Tapat na totoo. Pero ang tanging magagawa ko na lang ay palayain siya. At sana lang, hindi na maulit to sa akin. Sana, yung susunod na jojowain ko, pakakasalan na ako. Yung tipong, sa simbahan, sa altar na ang diretsyo. Ganun. Hindi yung tipo ng, baka maging obispo pa ng simbahan. Masakit eh. Ito namang si Dondon, ano yun, tinikman lang ako. Tapos nung na-realize niyang hindi pala ganun yung gusto niya, itatapon lang niya ako. Sorry pero yun yung mga tumatakbo sa isip ko noon. Ang sakit. So ang ending, naghiwalay kami ni Dondon. At balita ko, nagtuloy-tuloy na siya sa pagpapari. Hindi na rin kami nagkaroon ng communication. Pero aaminin ko, sa mga unang linggo at buwan mula nang magkahiwalay kami, tinamad akong magtinda sa palengke. Natakot ako na may makilala na naman akong gwapo. Tapos ang ending, magpapari pala. Andun pa yung trauma eh. Hindi nga ako niloko pero pakiramdam ko, ganun pa rin. Na-betray ako. Pero okay na ako ngayon, DJ Rocky at DJ Jello. Masasabi ko nang nakapag-move on na ako. Sa ngayon, may jowa na akong bago. Hindi man sing gwapo ni Dondon, pero maaasahan ko. Napapasaya niya ako araw-araw, napapangiti, napapakilig, at napapatawa. Masaya ako sa kanya. Sa katunayan, mag-aanim na buwan na kami. Lagi ko nga siyang binibiro. Kung magpapari ka, hiwalayan mo na ako agad-agad. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Niningitian niya lang ako. Hindi naman daw siya galing sa seminaryo. Tapos siya ng kolehiyo at kasalukuyang naghahanap ng trabaho. Ako naman, todo suporta lang sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello, nasaktan man ako, pero masaya na ako ngayon. Yung nangyari sa akin noon, nagpatatag sa akin. At buti na lang, may awa pa rin ng Diyos sa akin. Hindi ako pinayagang makulong sa isang bawal na pag-ibig. Maraming salamat po sa pagkakataong maiere ang aking kwento. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Sylvia. At ito, ang aking secret file.
Shake! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Naku, natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane?
Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba, Dane? Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo naman? Dali. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata. Ilan ako na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, pagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, sa Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal po ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Kausapin mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Oo. Nakain po ako, kaya nabubuhay ako. Mahal ko yan ako, makakasal lang po.
Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Sana kung hindi niya naman talaga sasamahan, hindi niya na lang sinubukan o tinikman yung isang babae na yon. Alam niya naman yung estado niya ay isang papasok, di ba? Bilang magpapari kaya to, no? Minsan naman, hindi naman tumutuloy eh. Nagpari na eh. Nagpaalam ni. Pero ang haba ng proseso para magpari eh. Minsan nga, pari ka na, umalabas ka pa. Di ba? Pero kung alam mo naman talaga sa sarili mo na nandun ka sa estado mo na maraming bawal, wag mo nang subukan yung bawal na yon. Hindi dahil para lang sa sarili mo, kundi may mga tao kasing masasaktan sa bagay na magiging desisyon mo. Katulad na lang yan, alam mo sa sarili mo na magpapari ka. Buo pala yung desisyon mo na talaga magpatuloy at hindi ka lumiko sa mga desisyon mo. Ba't ka sumubok ng isang dilag? Di ba? Na walang kaalam-alam pa sa mundo at sinaktan mo ang kanyang puso. Ang unfair. Unfair. Sobrang unfair para sa parte ng isang babae na ginawa lang siyang option. Kahit na ang ganda eh. Ang ganda ng kose. I mean, ang ganda naman nung patutunguhan talaga nito ni Dondon. Wala namang makakakontra dun. Kaya lang may mga bagay na hindi ka sinabi o ipinagtapat sa isang tao. Sabi nga nila, dude, ang kailangan daw ng isang partner or ng isang tao ay hindi lang naman honesty ng isang tao, kundi transparency. Tama. At magkaiba yun. Ang honesty, mahal kita. Honesty. Mahal kita yung may nararamdaman ako sa'yo. Transparency. Mahal kita pero sa kasalukuyan ito yung nagaganap sa buhay ko. So, align ba tayo dito sa parteng ito? Kasi kung hindi, okay lang ba sa'yo na ganito tayo? Kasi kung hindi sa'yo, okay lang. Sige, tatanggapin ko na ngayon. Basta pari siya. Tama ka naman doon na mahabang proseso ito ang pagpapare, no? May formation year, meron pang vocational synthesis. Yan, ang galing mo talaga. Na-research ko lang yan. Dapat rin ako, magpapari rin ako eh. Talaga, hindi bagay. Kaya nga hindi ako nagpare. Alam ko na, hindi bagay. Tumitingin ako sa salamin, sabi ko, hindi bagay. Hindi bagay eh. Pero bagay ka naman maging father. Parang mali ako ng atake na naibalik ka agad sa akin. Kumbaga, pwede ka naman talagang tawaging father. Yeah. Kasi nga ikaw si Tatay Jello. Pero balik tayo doon. Ang galing, no? Ang dami talagang bago ka maging pare, marami pang gagawin. Oo. Tsaka dude, binibigyan kasi naman talaga ng panahon ang mga seminarista na lumabas. Yes. Kumbaga, ito daw yung parte kung saan hahayaan daw sila at bibigyan daw sila ng panahon para makasalamuha sa mga tao nang sa gayon magkaroon sila ng introspection or parang magkaroon daw sila ng talagang realization. Tama. O reflection. Yan. Ayan. Tungkol sa kanilang sariling desisyon. Kung ito ba talagang calling ng Panginoon ay mas malakas dun sa calling ng laman nila.
Tama. Yan. Pero partner, no, silipin din natin yung okay, given na pwede silang lumabas, malaman nila kung talaga ang calling sa kanila ng Panginoon at nararamdaman nila dun sa calling ng Panginoon ay konkreto. Maghanap siguro sila ng taong nag-e-explore lang din. Hindi yung katulad ng isang binibini na to, na kapag nasaktan mo, syempre, unang-una siya yung first sa lahat na pwede mong mawasak. Iba kasi yung pwede maging epekto yun sa isang babae na may nauna sa kanilang guy, tapos yung guy na yun hindi naman sila pinanindigan o sinira lang sila. Masakit yun para sa mga babae na dapat natin nakikita din yun at dapat din natin naiisip yun. Kung gusto mong magloko o talagang loko-loko ka, pinanganakan loko-loko, katulad ko. Hindi ko na ilalayo yung sarili ko, di ba? Pinanganak kang mapaglaro, di ba? Maghanap ka ng taong maglalaro lang din, hindi yung taong inosente pa. Puro. Nasisirain mo yung buhay. Bibigyan mo ng trauma. Yes, pangit yun. Yun lang yung nakita ko dito sa istorya na to. Iba talaga pag galing din sa experience. Siguro ganun yung pagpo-profile ni Titan Jello, no? Ay, ito, wag to kasi ito masyadong puro, no? Ganun. Ito, lalaban to ng patas. Tatapatan ako nito. Ito, tatapatan ako nito. Kaya, sige, laban to. Yari, Ganyan. Tatanungin ko to ng derechahan. Yeah. Ilalabas ko yung mga baraha ko. Gaganon-ganon ka siguro, no? Pero alam mo, tama naman yung sinabi mo, dude. Piliin mo yung taong nandun din sa season kung nasaan ka. Tama. Kanya-kanya kasing season tayo eh. Tama. So, etong si Sylvia na nagtitinda sa palengke na wala namang ginawa kundi kiligin lang dun sa mga dumadaan, maging puro sa buhay, makipagkwentuhan sa mga nandun. Kumbaga nasa kapayapaan siya ng buhay niya nung time na hindi ka pa dumadating eh. Bigla mong pinasukan, diba? Tapos, bigla mo namang iniwanan. Oo, iniwanan. Pero in fairness naman, Duda, kahit na pangit yung ginawa ni Dondon sa kanya, na-appreciate ko pa din. At siguro ako, masasabi ko pa rin sa mga kabisyo natin out there, na i-appreciate pa rin natin yung mga taong kayang makipaghiwalay o magsabi ng katotohanan kahit last minute na. Pwede rin. Tama. Kasi pwede naman ding gawin ni Dondon. Ipagpatuloy pa rin yun na hindi nalalaman ni Sylvia na magpapari talaga siya o pari na siya. Tama. Pwede pa din siyang basbasan ni Father, diba? Lagi, punta ka dun sa simbahan. Oo, luhod ka, gaganyan, no, diba? Tama, totoo. Kumbaga pwede nga ituloy yun Pero, sabi nga, isang beses lang may naganap sa kanila and then nag-stop na dun. At hindi na nasundan pa yun. And then eventually, nakipag-iwalay na si Father. Doon niya na sinabi sa kanya na magpapari kasi ako. Siguro, dumadating din talaga sa buhay ng isang tao na para siyang ligaw na tupa. Mahahalin tulad natin siya sa ligaw na tupa, diba? Na sobrang lost ka, parang hindi ko alam kung saan ako Kaya, siguro, ito na lang din yung benefit of the doubt natin, no? Na ang pastol niya ay si Lord. Nung natagpuan niya, ay dapat mag-ayos ako ng sarili ko. Ayusin ko yung mga desisyon ko sa buhay ko and tigilan ko na tong pagpapanggap na ito at magsabi ako ng totoo dito sa babaeng ito kasi nasasaktan na siya ng sobra. Kaya tinigil niya, binitiwan niya, pinalaya niya at umalis na siya. Alam mo, hindi ko lang talaga napakinggan kasi dito yung pagsusorry niya diba? Yung apology nitong Dondon na to Pero kung siguro nadagdagan dito sa secret file ni Sylvia na nag-apologize naman po siya sa akin, medyo mas parang forgiving yung ibibigay nating thoughts dito Kaya lang wala pinalalaya na kita kasi may calling ako dito. Diba? Parang ano ba to? Accountable ba siya talaga? O sadyang ganun lang yung way niya? Hindi natin masabi. Pero yun, ganun ko na lang siya tinitingnan. I agree, partner. Kasi baka naman hindi talaga rin nila pinilit yung isa't isa na may mangyari. O pinilit na parang dumiskarte talaga si Dondon na yun lang yung hangarin niya dito kay Sylvia. Tingin ko ginusto nila to parehas, naramdaman nila na may pagmamahal din talaga. Kaso nga lang, naisip din siguro ni Dondon na hindi talaga pwedeng ituloy.
Pasensya na. Tao lang. Yun. Yun na lang talaga eh. Pasensya na. Tao lang eh. Wala eh. Di mo talaga mapipilit eh. Totoo. Pero laking respeto natin sa lahat ng mga father, 'di ba? Mga naglilingkod sa simbahan nating mga kabisyos out there, no? Ito po ay hindi naman sa lahat nangyayari, no? Ito po ay hindi nagaganap talaga sa lahat ng mga pare, 'di ba? O mga nagseseminaryo nating mga kabisyos out there. May mga ilan-ilan na ito po yung pinagdaraanan, pero I'm very sure naman na may mga makukulay talaga na kwento ang mga kabisyos natin out there na naglilingkod sa ating may kapal. Totoo yan. So, yun lang naman. Ganda, no? Kaya, talagang research, double investigate, ganyan, observe, pag may mga bagay na hindi nasasabi sa iyo ang isang tao. Tatama. Kasi meron at meron talaga yung tinatago. Totoo. At mararamdaman mo yun pag meron. Totoo yan. Nararamdaman nyo ba yung kay Titan? Daman-daman yun na ba? Ay, nako. Anyway, Kabisyo, if you want to share your secrets, share it to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sylvia's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba
Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan pa na mahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na.
Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing to. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtog
kwentugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Siyempre na matamis. Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso,
Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang
And technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita nag-alit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw.
So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry, sorry. Sorry. Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po. Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ay, yung magawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa iyo. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney.
Pasok mo ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. O sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa loob. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Kamay na sa... Oh, sarap! Hindi ba pala? Parang birthday niya. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglangoy yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya.
Dito payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Metro and Mega Manila
Edo, shoutout San Mateo Isabela, Rarugal Toto, Ganase Akuda, Michael, Kuya OJ, Rachel, Elena, Kuya Mac, Pabate, from Batangas City, night shift. Menchinita, shoutout po. Uy, parang magkaedad lang yung anak natin. 7 months old na rin siya. Si Kogon. And Higante. Ay tama, yun nga. Creamline from Romblon. O Bitchay Baez. Siyempre, Titan Jello yan eh. Uy. Robin 21. Thanks. Miss M. Gina SD. Ling Ling from Naik, Cavite. So sa mga kakapasok lamang, tayo po ay tumatanggap po ng tawag para sa programang Top Secrets dahil ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikaw ay pakikinggan ng programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen and we don't judge culture. So wala pong judgment po ang ibibigay namin. Basta... Hello po. Gusto ko mag-share. Hello po. Hello. Hello po. Good Hi. evening. Hello, good evening po. Gusto ko lang mag-share about sa kakabreak lang kasi namin ng jowa ko ng mga 2 days, 3 days, mga ganun. Alright. Sige, go lang po. Ayan. Pero okay ka naman ngayon? Hindi ka ba nakainom? Ha? Nakainom ka ba ngayon? Hindi po ako nakainom. Okay ka Sarado lang? ko lang pintuan. Pero okay ka lang? Okay, okay naman. Okay Pero, lang. alam- Masakit lang yung puso. Okay lang, pero kasi Ala, naiiyak na siya agad. nakipaghiwalay siya. Sabi niya, ayusin daw yung sarili niya, ganun. Okay. Teka lang ma'am, makalmahan mo lang. Kalmahan. Oo nga. So ganito, no ma'am. Gusto lang muna namin tanungin kung willing po ba kayo talagang ma-air ngayon at ito po ay pwedeng ma-post sa social media po ng Love Radio. Okay po ba kayo doon? Yes po, pwede naman po. Okay, so mamaya po tatanungin po namin kayo ng pangalan nyo, edad, sang lupalop kayo galing. Lahat ng yon pwedeng gawa-gawa nyo lang o pwede nyo pong ibahin yung tunay po ninyong mga detalye para mas protektado po ang inyong identity. Okay po tayo doon? Sige po, okay po. Apo. Tapos kapag tinanong po kita, ano ang top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa. Okay po ba tayo doon? Sige po, opo. Sige po. Tapos kapag tapos po namin kayong tanungin nun, nagkwento na po kayo, tuloy-tuloy lang po tayo sa kwentuhan. Pwede po ninyo talagang banggitin yung tunay na estado ng puso ninyo, pero ma'am, wala lang po tayong bad words ha sa ere. Yes, hindi po, hindi naman po ako Okay. ganun. Palakasan na lang po ng boses. Tapat lang po natin yung bibig sa mikropono ng cellphone. Mag-handset. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo. It's already 11:44 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus, ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening po. Hello, good evening. Good evening po. Hi, anong pwede naming itawag sa'yo? Gwen po. Gwen. Ilan taon ka na, Gwen? 29 years old po. 29. Sang lupalop ka naman galing, Gwen? Binondo, Manila. Binondo, Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Gwen, 29, from Binondo, Manila. Ano ang top secret mo?
sobrang broken po ako ngayon. As in, araw-araw, ganun. Sobrang broken po ako araw-araw. Wala akong kinakausap kahit sino. Hindi ako nakakain, ganun. Kasi nga broken na broken po. Pwede Sobrang bang sobrang malaman fresh. kung anong dahilan? Ganito po kasi yan. 2 years kami magkarelasyon. Tapos, part po kami ng LGBT. Ayan po. Tapos, single mom po ako, may isang anak. So, ito ayun nga. Yung partner ko po, dyan nagtrabaho sa BGC. So, andito ako sa Manila. So, hindi malapit lang, no? Pero kasi, alam ko na kasama niya pa yung ex niya sa isang unit sa dorm. Parang sabi mag-ihiwalay din naman ng tirahan, gano'n. Pero syempre kasi nagtataka lang, ba't ang tagal? Parang, alam mo yun, halos araw-araw ka na siya inaaway, nagiging toxic na ako. Dahil nga sa gano'n. Kasi sino naman, diba? Sobrang haba ng pasensya ko, garo. Tapos, hanggang sa nagiging toxic na ako gawa nun. Kasi nga, ang tagal na maghiwalay, ganun ganyan. Tapos hanggang sa napagod siya sa ugali ko nga. Kasi nga, nagiging toxic na nga ako. Hanggang sa yun, binrake niya ako. Inaway ko siya ng birthday niya. Siguro doon napikon sa akin. Kaya siguro nakipag-iwalay. Ang gusto ko lang naman kasi, may walay sa tirahan eh. Pero kasi, yun, ang dinadahilan po yung aso. Hindi daw, kesyo daw wala daw magbabantay sa umaga, ganon. Yun. Kaya di pa sila makapag-iwalay. Parang naghahanap pa inaantay pa yung pinsan nung ex niya na mapunta doon para sila magsama sa isang dorm. Tapos yung partner ko, alis na doon. Yun, ganun. Yun, kaka-break lang po namin 2 days, 3 days. Tapos hindi ako mapakali. Pero sabi niya, aayusin daw muna niya. Ano nga ayusin niya? Yung sarili niya. Ayusin daw yung sarili niya. Ayun. Tapos kung kailangan ayusin yung sarili niya, alis siya dito sa Manila. Tapos hiniwalayan ako. Pwede bang malaman kung sa paanong paraan kanya hiniwalayan? In person ba kayo naghiwalay? O sa text message lang? O sa tawag Sa lang? message lang po. Pero tinatanong ko siya kung mahal niya ba ako, kung babalik pa ba siya. Ang sinasabi lang niya, pwede tigilan muna ako. Parang sabi niya kasi gusto daw niya magpahinga muna. Ganun. Mamahinga sa amin. Ayaw daw niya mag-stay na ganun daw yung treatment niya sa akin. Kasi nga ang cold na din niya. Kasi nga na-bad trip siya sa akin nung inaaway ko siya ng birthday niya. Iniwalayan niya ako. Tapos ngayon, sabi ko, ano ba, wala na ba talaga? Hindi na ba talaga? Sabi niya, pwede, hayaan mo muna ako. Gusto ko lang malaman, ano ba yun, sign ba yun na magiging maayos pa ba kami? Ganon. May napagsabihan ka na ba nitong current status mo and yung pinagdadaanan mo? Kami ba ni Titangelo yung unang nakarinig nito? Yes po. Wala akong kinakausap dito sa bahay. Maraming salamat Wala sa pa. pagtitiwala mo sa amin, ha, Gwen? Ang gusto mo bang marinig sa amin ay kung ano sa tingin Ano ba yun? namin? Yes, oo. Gusto kong malaman. Palagay mo ba may chance pa na magkaayos kayo? Hindi ko lang siguro. Pero, ko siya kanina. Hindi ko kasi kaya nung yun na uso na na no contact. No contact rule. Hindi ko kaya. Gano'n na nga kayo katagal naging magkarelasyon? 3 2 years po. 2 years. 2 years. Aha. Doon ba sa 2 years na yun, talagang solid yung pagsasama ninyo? O
Naghiwalay na rin kayo doon? Yes. Hindi pa kami naghiwalay. Unang-unang beses tong hiwalay po namin. Mhm, mhm. And pakiramdam mo ba, ito talaga yung partner na gusto mo makasama habang buhay? Yes, gusto mas stable sa isang tao. Ay, ayoko na yung paiba-iba. Ayoko naman ganun. Ano bang mga nagustuhan mo dito sa taong to? Ano kasi yan siya? Ano yun? Family oriented, ganun. Alam mo yun, ma-responsible, ganun. Mabait siya. Maayos siya. Ganun, hindi siya tumitingin sa estado ng kung anong estado ng buhay ng magiging partner. Hindi siya natingin sa ganun kahit pa may kaya sila. Ganun. Palagay mo ba kaya talaga siya bumitaw ay dahil sa pagiging toxic mo? Opo. Palagay mo ba selosa ka? Hindi po ako ganun. Kasi hindi siya gumagawa ng ikakasira namin ng ikakalungkot ko, ganun. So, Pero syempre kasi po magkasama sila sa iisang bahay ng ex niya eh. Ano na lang yung feeling ko. And valid naman yung nararamdaman mo. Palagay mo ba yung dahilan niya na dahil sa aso kaya sila nasa isang tirahan ng ex niya ay totoo? Hindi ka ba ever nag-doubt na baka nagsisinungaling to sa akin? Ano kasi dati niya kasing kaibigan yon. So parang yung jowa, naging jowa na lang niya, ganun. Hindi naman. Palagay mo totoo yung mga sinabi niya? Yes, kasi oras-oras ka-video call ko siya eh. Kahit pa magkasama sila, pero hindi niya ako pinapakita kasi nga, di ba? Ang pangit nga naman. Hindi ka niya pinakilala ever dun sa ex niya kung magkaibigan sila? Hindi. Hindi. Sinabi lang niya Na ano? na meron na siyang ako. Yun. Sinabi niya lang. And para maging komportable ka doon sa fact na nagkakasama sila sa isang tirahan, sinubukan ba niya na ipakilala ka doon sa ex niya para maramdaman mo na wala kang dapat ipagkaalala? Wala po. Hindi po. Wala po kahit ano. So sa palagay mo, sinong iniingatan niya? Yung sarili niya o yung feelings mo? Ano po kasi siya sobrang yung hindi siya showing tao, ganun. Hindi ko alam. Hindi mo sigurado kung kaninong feelings yung iniingatan niya, yung sa kanya o sa'yo? Opo, hindi ko sigurado eh. Kasi ako po yung laging umiiyak everyday. Nag-iisip, o nag-overthink, ganun. Tapos hanggang sa lago siya inaaway, ganun. Kaya yung nangyayari, naging toxic ako. Napagod siya. Palagay mo ba kasalanan mo lahat ng to kung bakit kayo naghiwalay? Alam din naman niya yun eh. May kasalanan din naman ako, aminin ko naman yun. Pero syempre, sana gumalaw man lang siya. Sabi niya, hindi ko naman bini-invalidate yung feelings mo eh. Sabi niya ganun. Pero syempre, kasi araw-araw ko nasasaktan, araw-araw ko umiiyak, ganun. May pakiramdam na okay ka naman, tapos maya-maya iiyak ka. At hindi ka naman niya pinakinggan ng totoo. Kaya valid yung nararamdaman mo. Hindi mo ba naisip na baka itong naging partner mo na to ang siyang nagpabago ng takbo ng utak mo? Kaya ka naging toxic dahil sa mga ginagawa niya? Siya po. Siya po nagpabago. Hindi naman kasi ako magiging ganun eh, di ba? Kahit sino naman. So ngayong na-identify mo na siya rin yung dahilan kung bakit nagbago ka, na hindi ka naman dating ganyan, malaya ka, mapayapa ka mag-isip, gusto mo pa rin ba yung ganong klaseng tao na makarelasyon? Hindi. Pero wala na. Gusto ko siya. Gusto ko siya lang. Sa kadahilan ng? Gusto ko siya nung wala nang iba. Hindi na din kasi ako na-attract kahit kanino. Pogi ba to?
Hindi siya pogi. Mask siya eh. Ano ibig sabihin ng mask? Yung tomboy tapos mahaba buhok. Mm. Tama ba yung yung parang headband, butch? Ay, headband, lesbian? Parang ganon? Parang ganun. Parang ganun po. So, babae siya manamit, pero Hindi siya babae manamit. ano siya? Anong forma niya? Malaki siya manamit pero kasi yung buhok niya kasi mahaba. Mhm. Yun. Nakasling bag ba babae siya palagi? Ha? Nakasling bag ba siya palagi? Hindi, nakabag kasi nga office. Anong motor niya? Wala siyang motor. Wala. Nag-commute lang. Nag-ano pa lang na magkaroon ng motor. Ano daw bibili niya? Ano bang pinapangarap niya motor? Aerox. Aerox. Naalala niyo po. Ngayon, gusto ko lang malaman kung may chance, parang may chance, kasi parang nararamdaman ko na parang hindi na, parang alam mo yun, hindi kasi ako sanay nang wala siya. Kasi araw-araw ko yung magkausap. Tuwing kailan pala kayo nagkikita nitong naging partner mo, Gwen? Tuwing minsan depende sa kanya. Kasi ako anytime basta gabi free ako eh. Ganun. Pwede mo ba kaming bigyan ng kamukhang artista nitong naging ex mo? Wala siyang mukhang artista. As in, wala? Wala siyang mukhang artista. Ikaw, sinong kamukha mong artista? Wala. Wala din. Wala po. Pero hindi ka naman pangit. Hindi ako pangit. So, palagay mo ba wala nang ibang magmamahal sa'yo? Ako kasi yung babae na hindi mo makikita kung ano ba ako sa babae, sa tomboy. Lalaki lagi nalapit. Ayoko nga ng lalaki. Ba't ayaw mo ng mga lalaki? Ayoko kasi, ayoko ng lalaki kasi. Bakit naman? Ano pa lang kasi, elementary pa lang ako, nararamdaman ko na sa sarili ko yon. Pero kasi, ang sabi daw kasi, ang babae para sa lalaki, syempre, katolika, diba? Di sige, sinunod ko yun, kahit pa may nandidigaw sa akin, tomboy dati. Di sinunod ko yun, pinilit ko yun. Hanggang sa nagkaroon ako ng isang anak. Tapos, ayun, hanggang sa, naging single mom ako, alam mo, parang buo na yung love ko, ilabas ko yung sarili ko na, ano pala ako, hindi pala ako, ayoko sa lalaki. Talaga para sa lalaki, ganun. Yun, ganun. Ang pogi ni Titan Jello. Saan? Hindi ka napupugian sa mga lalaki? Hindi na ako na-attract sa lalaki. Sayang. Rereto ko pa Wala naman si na. Titan. Single pa naman ako, ma'am. Wala, hindi na po. Hindi ako tatago sa'yo, ma'am. Kahit pa si Jungkook yan, ayoko talaga. Kahit pala Jungkook ka eh. Kahit pala si JKK eh. Ayoko talaga. Ayoko po. Okay. Gusto ko lang talaga malaman kung ano yun. Ano ba yun? Sign ba yun? May chance na magkakaayos, gano'n. Gusto mo ba ng katotohanan o perspektibo mula talaga sa amin? Sure ka na ba? Final answer? Kasi malapit na ako pumunta dun sa lalapit ako yung mga nanay tatay niya, yung mag-beg, gano'n. Mga kaibigan niya. Ganun. Malapit na ako sa gano'n eh. Pinipigilan ko lang kasi nga kahit pa nakakahiya. Palagay mo ba may atraso ka sa kanya? Wala akong atraso sa kanya. Wala po.
kahit ano, hindi nga nun naranasan na magloko ko sa kanya. Magaling ba 'to magmahal? Mm, mm. Mm. No, oo. Mm. Magaling magmahal. Okay po, maayos. Baka marami magmahal to. Oo. Hindi. Sige nga, ba't di ka pinakilala dun sa ex niya? Ba't di ka sinama dun sa condo o dun sa apartment? Ayaw, ano kasi siya ayaw niya yung ano, sobrang ano nun, tawag doon. Ayaw nung pinapublic, ganun, ayaw nung na inaano ko sa ano, gusto lang niya dun sa close ng kaibigan, sa nanay niya, ganun. Ayaw niya yung iba, ganun. Bakit daw? Artistahin ba to? Ewan ko dun. Basta hindi niya ako inaano. Tulad ko niya, mag-post, mag-ano, ganyan, mag-gambayad. Naku, wala. Kahit ano, wala. Bawal. Masaya ka naman doon, okay ka naman doon. Comfortable ka naman ba na hindi ka Okay naman ako doon. Kaya lang sinasabi ko sa kanya, minsan, siguro tinatago mo lang ako, no? Kaya ayaw mo, ganito, ganun, ganyan. Anong sagot niya? Sabi niya, hindi naman daw. Ayaw lang daw niya ng ganun. Sabi niya, pinalaki daw siya sabi niya, pinalaki ako ng nanay ko, ng magulang ko ng pribado, ganun. Ano mga pinupost niya sa Facebook o sa social media niya? Pero, sure lang. Hindi nga kami friend nun eh. Dati friend kami kasi binablock ko siya pag nainis ako eh. Pero ngayon hindi na. Pero nagpo-post ba siya tungkol sa aso niya? Wala, hindi naman. About Jesus yun, about mga naranasan sa buhay, mga ganun. About prayers yun. Mga ganun Kumbaga, lang. pinapublic niya yung faith niya o yung religion niya. Pero ikaw, yung relationship niya, hindi niya pinapublic. Pinaprivate niya. Yes, oo, sobrang sobra. Ulitin ko yung tanong ko sa'yo, masaya ka ba doon at komportable ka ba na ginagawa niya yun? Oo, basta kami lang dalawa. Basta ako lang. Okay. Okay lang yun. Basta alam mo kung ako lang, kaming dalawa lang, walang iba ganun. Eh, paano kung malaman mong may iba talaga siya? Hindi yun. I think kahit anong sabihin namin, Gwen, ngayong gabing ito, kung ano yung nasa isip mo at puso mo, yun at yun pa rin yung susundin mo. So, hihingan ka na lang namin ng mensahe ngayon para dito sa ex mo. Gusto mo ba magbigay ng message sa kanya? Baka sakaling nakikinig siya ngayon. Sige po. Go ahead. Mahal, ilang gabi na, hindi ko talaga kinakaya. Pati hanggang sa panaginip ko, dala-dala kita. Hindi ako nakasanay sa ganitong sitwasyon. Hindi ko kinakaya yung no contact. Halos hindi na nga ako makakain ng araw-araw. Sana bumalik ka na, yun lang. Yun lang po. May gusto ka pa bang sabihin, Gwen? Wait lang. Nagising na yung anak. Ay, oo, nagising yung anak ni Gwen. Hello, hindi yun. Alaga ko yun. Alaga mo na? Nagising? Hello, Gwen. Anak ng amo kong Chinese. Ano yun? Okay na. Ayun, yun lang po. Tinatawag na siya. Tawag ka na, sabi mo, kausap mo ako. Boyfriend mo. Okay. Okay na po. May gusto ka Yun pa lang po. sabihin, Gwen? Yun lang po. Alright. Tawag ka dito kapag naliwanagan ka na. Medyo matagal-tagal pa yan. Tsaka madami ka pang gagawin sa buhay na hindi mo akalaing magagawa mo. Kaya subukan ka namin ipagdasal, ha? Please po. Sana maging maayos na. Para sa'yo.
Salamat. Salamat po. Bye-bye, Gwen. Bye. Paalam po. Bye-bye po. Alam mo, partner, minsan kakapilit natin na maayos yung relasyon natin. Wala. Hindi rin talaga maayos kasi kung hindi naman talaga kayo para sa isa't isa, hindi kayo para sa isa't isa. Totoo. Tsaka, may mga tao din talaga na napakahuhusay, no? Mahusay in the sense na hindi ka naman baliw dati pero binabaliw ka. Diba? Pag ang isang tao may tinatago, hindi ka isa sa publiko. Totoo yan. Hindi ka ipapakilala sa mga taong hindi ka komportable. Tama. Tsaka naniniwala ka ba na ang nagko-connect lang dun sa kanila ng ex niya, yung aso lang? Tapos dun tumitira sa bahay? May ganun bang mag-ex? Pwede siguro yung ganun kung walang-wala ka na talagang pera, diba? I mean, sige, payag ako, dalawa tayo, pero may hangganan to, Hindi to pa nga bang buhay. Pero dadalaw din dito yung current jowa ko, O titira ko dito yung current jowa ko. Pwede siguro yung ganun. Patibayan talaga ng sikmura. Pero parang, para sa akin, kung nagkikita pa ng ex, tapos nasa isang bahay, Diyos ko, nakakabaliw yun. Maling-mali. Di ka bibigyan talaga ng peace of mind dun. Totoo. Kasi, biro mo, hindi ka nga pinakilala. Kasi dude, alam mo, okay lang naman kung medyo magselos ka, diba? Maging territorial ka sa isang relasyon. Kasi karapatan mo yun, lalo na kung magjowa kayo, may mag-asawa kayo, diba? Tama. Regardless kung ano man yung gender ninyo. Basta napag-usapan ninyo, na couple kayo, dapat meron din kayong usapan pagdating sa mga exes, 'di ba? May usapan din kayo pagdating sa ano ba yung cheating sa hindi cheating sa atin. Tama. And ano ba yung komportable at hindi komportable sa inyo? Kasi kapag hindi ka din komportable na ginagawa niya 'to, sabihin mo din. Hindi yung parang tahitahimik ka lang. Ipunin mo lang. Dapat aalma ka din. Bakit kailangan yung magsama sa isang bahay? Kasi kung ganun, di balik ka na lang sa kanya. Gusto mo, ibalik kita sa kanya. Yung mga ganun ba? Kasi kung ano yung tinatanggap mo, yun yung tinotolerate mo. So, dapat malinaw na may draw ng line. You draw the line kung saan, hanggang kailan, or nag-set lang din dapat yung partner niya ng, hindi, for the meantime lang to, siguro mga 2 araw. Pero punta-punta ka dun para maramdaman mo na wala kang dapat ikaselos. Yung ganun ba? Kasi may ibang tao talaga ang poprotektahan nila mga sarili nila, hindi yung partner nila. So, dun kayo mag-iingat, kabisyo, na tama ba ako minamahal nitong taong to? Kumbaga, minamahal ba ako ng taong to? Kasi mararamdaman mo naman kung minamahal ka ng tama Kung nirerespeto ka, pinapahalagahan ka, and kung nagsabi ka na hindi ka komportable sa isang bagay, mag-a-adjust siya para sa'yo. Para hindi mo maramdaman yun. Kasi ang iniingatan niyang pakiramdam, yung pakiramdam mo para hindi ka masaktan. Tunay. Sa akin, partner, ano lang, siguro, sa panahon kasi to ng pa si ate, masyado pa siyang hulog na hulog sa pag-ibig. Totoo. Pero may isang umaga na gigising na lang to na marirealize niya. Pagod na ako. Kasi kahit naman sigawan natin to, pagalitan natin to, nandun pa siya sa high ng niya, emotions niya na masaya pa ako, gusto ko pa siya mahalin. Wala lang din, di ba? Totoo naman. Taong sarado, kahit anong pilit mo na ipaliwanag dyan, papagod ka lang. Totoo. May kaibigan tayong mga ganun Na best man ang sinabihan. Huwag ka nang babalik dyan. Anyari? Galit pa sa'yo. Unfriend ka pa. Totoo yun. Diba? Unfriend ka pa. Alam mo, love, sinabihan ganyan yung panahon na yung wala tayo. Huwag na daw kita mahalin. Kasalanan ko pa ngayon. Kaaway ko pa kayong dalawa ngayon. Diba? Minsan, nasa tao talaga Sila yung naghahanap ng kakasakit ng puso nila.
Totoo. Minsan, mag-ano rin tayo. Mag-isip ka din minsan sa sarili mo na, tama pa ba na ilaban ko to? Sa paglaban ko ba na to, ay worth it pa? Tingin ko ba sa pakikipaglaban ko na to, saya pa ba yung nararamdaman ko? Baka nasasaktan na lang ako. I-weigh nyo rin, kabisyo, na worth it ba talaga ipaglaban yung tao na yan? At lagi nyo tatandaan na ang dami pong tao sa mundong ibabaw na to. Ang dami pong pwedeng mahalin. Isang tao lang po yan na hindi pa yung maganda yung ginagawa sa'yo, pinapahirapan ka pa, pinapaisip ka pa. Kung talagang mahal ka niyan, hindi niya hahayaan na maramdaman mo yan. Ang taong nagmamahal, kailanman, hindi niya ipaparamdam sa taong minamahal niya na nag-iisa na lang yung taong minamahal niya o naguguluhan. Diba? Dapat may peace of mind. Na kahit hindi sila nag-uusap, payapa yung isang tao na yun na, alam ko na malinis yung hangarin ng partner ko. Totoo yun eh. Hindi naman kailangan lagi time to time nagte-text, nagchat-chat, nag-update. Pero para maparamdam niya sa'yo na may peace of mind ka, hindi mo siya kailangang hanapin o mag-isip, mag-overthink. Ibig sabihin na ibigay niya sa'yo yung tamang standard na hinahanap mo. Yun lang naman yun eh. Totoo naman. Na-hit niya yun. Pag hindi niya na-hit yun, wala. Baliwala. Baliwala. Marami kang iniisip na, saan kaya to? Sino kaya kasama nito? Totoo. Tsaka ikaw lang din yung mahihirapan. Oo. Ang sarap kayang mabuhay na wala kang iniisip na sino kasama nito. Totoo. Ano kayang ginagawa nito? Niloloko ba ako nito? Oo. Totoo yun. Or, ano ba, kami pa bang forever nito? Tama. Yung ganun. Parang ang sarap lang na matagpuan yung tamang tao na magbibigay talaga sa iyo ng peace of mind and peace of heart. Na kahit hindi man kayo palaging magkasundo sa mga bagay-bagay. O mag-aaway kayo. Pero, alam mo, at the end of the day, siya pa rin ang kakampi mo. Tama. Totoo yun. Kaya, wag sana sa ating dahilan yung mga aso-aso, no? Oo. Parang inulol tayo eh. Pag Noto mo kami. Mm-mm. Tapos si Gwen, mapaniwalain eh. Manuno ka na ito, Gwen. Diba? Hindi, pero may ira talaga sa buhay natin, dude, na aminin mo. Oo, kahit... Diba yung parang talagang... Alam mo na niloloko ka pero naniniwala ka, no? Oo, gusto Pero mo talaga na parang i-work out kasi na-build mo na yung plano mo kasama yung tao eh. Kumbaga talagang, gusto ko na talaga na ito lang talaga to. Totoo yan. Pero, hindi. Meron talagang way ang universe din para ipakita sa'yo yung katotohanan. At ang kailangan mo lang maging bukas yung mga mata mo doon sa katotohanan, paglalantad ng katotohanan ng mundong ito. Tama. Kasi nasa harap mo na yung katotohanan, hindi mo pa pinapansin dahil pinipilit mo kung ano yung nabuo mo doon sa utak mo. Totoo yan. Wishing for a good life, no, kay Gwen. Anyway, mga kabisyo, muli, maraming salamat po sa inyo sa pagsama nyo po dito sa aming programang Top Secret. Sa oras natin ngayon na 12:14 a.m., kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio kasama ang Basa Princess DJ Rakitera. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by Kendall Loggins, Forever. Metro's #1 Love Radio. Basic!